Alright, so isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Tayo ay nandirito upang makapag-update sa mga latag na ating makikita dito sa 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So nandirito tayo upang mag-update sa mga presyo ng latag at tingnan kung anong latag ang meron dito, no? Umuporma ka ngayon, Moeng. So shout out sa'yo, Pacman. Kaibigan natin, shout out. Shout out kay Boy Balat. Shout out, Teddy Bear. Shoutout pala kay kay Inday Sara. Sana mabuti hindi ka tumuloy dito sa Pilipinas. Lumis ka ng gano'n. Lumis. Ibang pinuntahan landas. So mga bangos ni Boss Maeng, bangos dagupan. Yan ang kanya mga nahango. Boy Balat, kamuntik na mag-50. Hindi kakayanin. Hindi kaya. Hindi kakayanin ng lubid. Maniwala ka sa akin. Lubid ng barko kaya. So mangga natin dito ay presyo 70 pesos per kilo. Talagang kailangan loose. Wag tawag dito crop top. Islando, shout pala kay Wilson Beltran from Pangasinan. Shout out sa Wilson Beltran ng Pangasinan. May kabit siya ngayon. Hindi ko sasabihin. Ayun. Wilson Beltran, shout out sa iyo, taga Pangasinan. So 130 no, kada piraso ng mga bangus. Kasama na plat si Tol. Kasama ko yan. Ngayon. Kabit siya ngayon ni Wilson Beltran from Pangasinan. Ang higa nga yung iwa. Kasama na plat Tol. Okay. Kaya ang malabon lumubog. Yun ang sinasabi ko sa iyo. So presyo no? Kinausap ng karayong yung manika. Iba na yun. Saan gagawin? Madamang gagawin. Pangsigang. So ayan po yung mga presyo ng bangus ni Boy Bangus sa Malabon Fish Market. 120, 130, 140, 150 ang kada piraso, no? Sa ating update sa kanyang pwesto. 240 sa mga hipon at ang ating mga yellowfin tuna ay 150 per kilo. Panahon na ba ng yellowfin tuna? Wala pa, malapit na. Pagpawala galunggong, yellowfin tuna at gulyasan na lumalabas eh. Wala pa, malapit na. Ayun, malapit na rin mga dumagsa ang yellowfin tuna. So, salamat sa inyo, Jeff. Thank you. Nilalamig ba? Walang kayakap. Kailangan na ng yakap soon. So dito presyo ng pusit, ayan po ay 100 pesos na tinutumpok at 250 per kilo. Napakamura ng pusit natin ngayon, no? Yan ang mga presyo na ating ina-update dito sa Malabon Fish Market. At nandirito si Boy Tilapia. Magkano hipon? 300, 300 pesos sa mga hipon ni Boy Putik. So ito yung mga kada piraso ng bangus. May 140, mayroon 170, may 110, 130, 150. So yan po yung mga kada piraso na bentahan ko dito ni Boy Putik sa Malabon Fish Market. At meron din mga pusit na sa kilo ay 250 at tumpukan 100 pesos. Magkano po dito? 100 pesos sa latag naman ni Boy Tilapia, Tilapia ang Batanga. So shout out sa iyo, Boy Tilapia. Kay Ma'am Moreno ng Phase 2. Ayun, shout out. Sa Panginoon sa aming Buslano. Ayun, salamat po. Sa mga kababayan natin na kanahan ng bagyo, pero kung magkaila, lumis na ang bagyo. Oh, lumiis na ang bagyo. Yes. Yun. Dinaan na lang sa sayaw. Walang mapalo. Nakita na ako. Salamat, El. Thank you. Salamat. At diretso pa tayo sa ating update dito sa kanilang mga pwesto, no? So, ang mga bangus natin tumpukan ay 150. Apat na piraso, 150 po mga tumpukan at 160 sa mga per kilo ng yellowfin tuna.
Sige, mamaya na. So, ito yung mga latagan ni Moy Moy. Shout out sa'yo. Yellow pinto na, no? Sige. So, presyo ng mga gulay. So, ayan yung mga presyo ng mga gulay nila dito sa Malabon Fish Market na latag na binibenta sa ating mga mamimili. At ang ating mga pipino, isang piraso, 15 pesos isa. So, mga kada balot dito, no, 20 pesos, 50 pesos kada tali. At mga lettuce tumpukan ay 25 pesos. Ngayon lang ulit nakapag-vlog. Walang ulan. Oo. So, 120 per kilo, no? Dito. Kamatis. Ang ating avocado ay 80 pesos per kilo. Bangkok na tumpukan ng santol, 30 pesos lamang po yan na inyong mabibili rito. So yan ang mga prutas at gulay na ating in-update dito sa kanilang pwesto sa Malabon Fish Market. Tayo ay tuloy-tuloy pa rin sa mga ina-update natin sa mga alataga, no? Mga limango. Bayad na lang ito po. Limango natin dito sa Malabon Fish Market. Okay, mga 50 pesos tumpok na mga limasan. Tiglang baba yung mga presyohan dito ng hipon. Ngayon pumalo na sa 250. Malalaki mga hipon. Napakamura lang ng hipon ngayon, 250. Bumaba presyo, no? Bumaba lang. Eh, ayaw pa rin nga ng tao. Mahal pa rin. Ang ganda ng hipon, no? 250 per kilo. 250. Malalaki na siya, oh. Goods qualities. Te, 250 lang, te. Pares timbang yan, pares timbang yan. Kasama ka. Oo, sige. Tara, ilang bata? Sige, te, napakamura. Tinama na sa timba. Titimbang nyo ako, sige, papayag ako. Mas malaki na bayad nun. Ilang mura hipon, no? Ilang hipon, no? Ngayon nga lang nagmura. Ayun na, pati nga pusit boss, 200 lang kilo. Bagsak presyo. Yan, talaba, napakaganda. Matabang-mataba yung talaban. So yun po yung mga latag dito ng talaban natin sa Malabon at tahong hipon, no? 250. 200 lang. Pang-ulam na talaga. Ilan Salamat. taong, sir? Ilan, sir? Oy, taong, sir. So yun po, no? Yung ating update, no? Ang gaganda ng mga tahong at talaba. 220. Oh, happy birthday! Happy birthday sa'yo, TJ. Magkano lumot? 250! 250? 300 lahat. 220. Ayun, 220. Napakamura ng mga posit natin. Ibigay happy wedding anniversary! Happy birthday! Salamat po! Thank you, TJ. Thank you. So dito naman, 220. 220 ang ipon, napakamura na. Lalaki nga, no? Biglang baba yung presyo, no? 220 per kilo. Ilan niya? 220. At dito naman 200 pesos per kilo ng hipon. Palumpalo sa mga presyo na napakamura. At ito na tayo sa latag ni Kuya Ricky, no? Pusit, kalawang. Meron din mga yellow pin tuna, balsa galunggong, at gulyasan. So yan po yung mga latag dito, no? Ano, boss? Balsa. Balsa hanggang 160. Yan, sa banyero. 180 dapat yan. Dagdagan mo na, baka bukas tumaas yan, lakas ng hangin. Sigurado, kukunti yung 30. Magkano ba kilo ngayon kay Ricky ng balsa? Balsa, 160 lang. 160 ang per kilo ng balsa. Ang ganda kasi ng balsa galunggong. Pink salmon head,
Hindi ko mapangarihan, makabukas, mag-200 pa yan. Sa pink salmon. Ricky. Maliit ang kilo yan, hindi kaya 160. So napakamura ng mga presyohan dito ngayon, no? Ganda rin ng mga pink salmon head ni Kuya Ricky dito. Ano tripod? Ayan yung mga latag niya rito nating in-update. Ang dami. Tiriya, magkano tilapia po? 130. Tilapia Pampangaw. Sigurado yan, 200 bukas yan. Ay, wala ka sa akin. Kuya Ricky, salamat po. Kuya Ricky, thank you. Tiriya, salamat po. At yan yung mga update natin dito sa kanilang latag sa Malabon Fish Market. Ayan. So tuloy pa tayo sa ating update at napakamura ng mga presyuhan dito sa kanilang mga latag na ating ina-update sa Malabon Fish Market. Ang ating dulong ay 50 pesos. Ang kilo na ngayon ng tilapia ay 100 pesos ang per kilo. Tumpukan o pusit kalawang 100 pesos. Tumpok. Sandaan na lang isa dito. Magkano kilo? Sandaan na lang isa, 100 pesos isang piraso at meron din 150. Ito yung 150, ito yung 100. Yan po ay yellowfin tuna, no? Na inyong mabibili dito sa Malabon Fish Market. Salamat! $250. Yan po yung mga presyo po dito na mga pusit natin at mga pusit lumot. Napakamura talaga ng mga pusit natin dito. Pusit kalawang 120 naman per kilo. Alright. So yung mga update natin sa kabilang side ay napakalinis. At ito yung mga presyohan naman ng tilapia, bangus na kada piraso. Merong 130 at 170, 120 per kilo ng tilapia Batangas. At dito rin po yung mga presyohan ng kanilang tilapia Batangas pa rin po. No? Puro 120 ang kada per kilo. Yan yung mga kada per kilo ng kanilang mga latag. Alright, so abante tayo. So dito tayo sa mga naglalatag pa ng kanilang mga kalakal o mga isda, seafood. So ayan po yung mga tumpukan na 50 pesos, 100 pesos, 180, 200. Yan po yung mga bentahan po rito. At kilo ng mga torsilyo. Yan po yung mga per kilo rito. No? Maliliit na torsilyo at kada piraso ng bangus dito na bentahan sa Malabon. Ito po yung mga bangus na bentahan po nila, no? Alright, tingnan natin yung mga presyo. So 120 yung kada piraso na mga latag ng bangus dito sa Malabon Fish Market. Ayan. Tapos yung mga yellowfin tuna na latagan din dito meron. So puntahan natin yung yellowfin tuna. $150 per kilo. Tala, bigyan mo! Murang-murang ang mga yellowfin tuna, no? 150 per kilo. At dito tayo kay Avatar. So sa malalaking mga bangus niya, meron tayong 180, 160. Yan po yung mga kada piraso. At sa galunggong ay 140 per kilo.
Bossing! Ay, boss ano, good morning. Good morning sa'yo. Morning! Tumpukan. 100 pesos tumpok. At ang ating mga pusit na bentahan naman dito, yan po ay 200 pesos. Yan po yung per kilo. A-upload sa YouTube. Ayan po, no? 200 pesos ang mga per kilo dito ng pusit lumot. Gulyasan, 100 pesos kilo. At ito yung mga press na makikita natin dito. So, dulong natin dito, kada balot, 80. 50 pesos mga dulong. Oo, por dulong naman paninda mo ngayon. Bikaw natin, 150 per kilo. Ang ating pusit, ito po yung presyo, 150. Mabal sa galunggong, lapu-lapu. Ayan yung mga latag dito. Boss Gerald, magkano ngayon yung mga gulyasan mo? 120 lang. 120? Oo. Hindi, bahala na buhay dyan. Kaya yan, Ano? 120 yung mga gulyasan na bentahan dito. Tapos mga yellowfin tuna. Dito tayo sa kamag-anak ni Canada. Shout out, Bosolando. Oy, shout out po. Good morning. Shout out. Maganda yung gulyasan. So yan po yung mga price update dito sa mga balsa at yellowfin tuna natin, no? Dumami na mga natagan dito ng yellowfin tuna sa Malabon. So talaga nga naman ay mabibili mong fresh ang ating mga yellowfin tuna. Napanood ko yung vlog mo eh. Yung mga presyo dito. Araw-araw ko na. Salamat po. Salamat sa pagsubaybay po. Mura na po yan yung gulyasan. Bossing, thank you po. Salamat po. Shout out pong muli. Alright, so ito yung mga latag dito, no? 180, 150, yan yung mga latagan dito. At dito naman po 120 sa latag ng yellowfin tuna kay Boss Ed Pompak. Boss Ed Pompak, shout out sa iyo. Parang kapong wala ka. Baka pa wala rin isda kahapon gaan. Alright, yan po yung mga price update natin, no, dito sa kanilang mga latag sa Malabon. Boss Ed, thank you. Lipat tayo rito. Teka, Tichona. Good morning po. Manong ka bakit? Oy. Dito kayo napunta eh. Nandun ng mga tao. Ate Jo, nandun na ng mga tao. So ito yung mga latagan dito, no? Ate Jo, salamat po. Ayan yung mga bangus na paninda rin po dito na latag. At dito 100 pesos yung mga kilo ng tilapia Batangas. At dito tayo kay Paring Botoy. Paring Botoy, shout out sa iyo. Good morning. Pre, magkano hipon mo ngayon? 280. 280 po ang mga per kilo. So yan po yung mga update natin dito sa mga latagan sa bandang dulo. Mga betilya. So yan po yung mga latag nila dito. Dito na tayo para matapos ng ating vlog, no? Boss Lando. Good morning. Alimasag. So ito yung mga latag dito, no? Parrot fish. Yan po ay 100 pesos tumpukan. Tapos pusit lumot. Boss Lando. Magkano lumot? 200. 200 ang per kilo. 150 na lang. Ayun, no? Kaya lang, may pasok tayo eh.
Hindi ko na may dadaan sa bahay. Masyado sa asawa na ito. Galunggong, 100. So, shoutout sa asawa mo, Lodi. Good morning. Nay! Hingkano alimasag? Comment ko lang itong 150 tumpok. Alright, so salamat sa inyo mga bossing. So yun po yung ating in-update dito sa kanilang latagan sa Malabon Fish Market. At maraming salamat po sa mga masugid nating manonood at taga-subaybay sa vlog natin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At paki-share na rin po para malaman na rin ng ating ibang mga kababayan na gustong pumunta at mamili dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So ang lugar po dito ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. At ito po yung FC Villa Street, Malabon, Metro Manila. So shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga kapwa nating content creator kina Burnox TV, Lisaw Larente, Rodolph Oy, Tony Vlogs. So shout out sa inyong lahat, Randy Conan, Ner TV Vlog. At sa iba pang content creator, shout out sa inyong lahat. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po and bye bye.